3, 2, 1, go. My baby, my treasure, as we might forever. My baby, my treasure, I love you forever. Hey Babs! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, it's a quick video lang kasi may gusto lang akong i-share sa inyo. Hindi ko alam kung bago siya or dati pa, pero ito yung green screen sky ng TikTok. Hindi na kailangan magpakahirap mag-edit sa mga editor nyo kasi dito instant siya. Itatapat mo na lang siya sa sky. And yun, automatic na mapapalitan yung background mo. So without any further ado, let's get started. Okay, so punta na tayo sa TikTok application and search nyo lang yung pangalan ko kasi para madali nyo makita. Ayan, Babylyn Carless, tapos itong Babylyn yung pangalawa. And ito siya, yung pangalawa. Ayan yon, ang green screen sky na ito. So click natin yan and mapupunta kayo dito. So i-click nyo ngayon itong red button na video sign. Click nyo yan, tapos, ayan. So, dapat nasa labas kayo and malawak. Yung nasa paligid nyo. And yan yung default na sky ng TikTok. So, pwede natin yan palitan. So, para makapag-add, i-click nyo lang itong plus sign. Ayan, and then, ilagay nyo yung gusto nyong ilagay. So, yung sound ko is related sa ML. So, this one ang gagamitin natin. Ayan. Tapos, pwede mo siyang i-crop. Ayan. I-adjust nyo lang to. Paganyan. Tapos, makakrop na siya. Ito din. So, umpisahan natin dito. Kasi dito sa part na to may mga title. Ayan. So, dito tayo sa part na pinapakita na si Leslie. Wag na natin siyang paliitan or paiklian. Okay na yan. I-next na natin. Pero kung gusto nyong paiklian yan, ito, i-click nyo lang yan. Pero ito kasi, lahat yan na yung sakop ng sound. So, pag binawasan nyo yan, iikli din yung sound na ginamit nyo. So, kailangan sagad siya. Tapos, next na, ito nasa taas. Ayan. And, tutok na natin sa sky. Ayan. Tapos, start button nyo na. Ayan, panoorin natin. Ayan, tapos next nyo na siya, pwede nyo na siyang i-download, pwede nyo na siyang i-upload. Ayan. Sorry, ang dami po talaga ditong manok. So, pwede pa kayong gumamit ng ibang sound. So, ako dito, may na-save ako dito. So, this one. 3, 2, 1, go. So, gagamitin ulit natin yan. Video sign. As tutok. Tapos ilalagay ko yan yung video ng kapatid ko. Yung manok talaga, kaloka. Ayan. 3, 2, 1, tapos next go. na natin. Next lang, kaagad. 3, 2, 1, go. My baby. 3, 2, 1, go. My baby, my treasure, as we might forever. My baby, my treasure, I love you forever. Yan. 3, 2, 1, go. My baby, my treasure, as we might forever. Ayun, tapos next nyo ulit, then post. So, ganun lang, sobrang simple lang. So, post na natin, and yeah, that's it.
So that is all for today's video, Bob. So sana nagustuhan nyo. And yun, enjoy editing. Hi, Nathan! Hi! Thank you, Babs, for watching. Bye! Bye!